Mayong gabi guys. Welcome to my channel. Mo na itong buhaton guys. Kay magmapuhon. Alahay na pag-awang ikuan. Isilagit. Nga kuhan po anong collection. Dapat guys, makumani na ako para ito. Magmapuhon na ito ang buhan. Akong isilagit niya mga kuhan guys. Kanang mga butcher. Pagla po ni kuhan guys, itayo kay kuhan. Mauna yung CDZ kaning sa mga sweldo guys. Nga magmapuhon ka ng akong isilagit na po collection. Mga resibo guys. Kani kuhan po ni mga kanang kanda CDG. Dapat guys makumana na ko karon para pag tomorrow lahat na po niya po. Lahat na po niya trabaho guys. Yan kuhan. Dapat kuhan guys makumana kay daghang kong option nun ko guys. Isipin diba? Time is gold. Alang sa lungsod sa Matag. Guys, ito yung ko nun. Isipin guys ay mapuhon na yung sad na mas nindot mo guys ito na ay accomplishment sa trabaho. Natay makuman sa kuwan. Everyday dapat nato tayo makuwan. Accomplishment ba? Para sa lungsod sa mga. At least sa ingani nga paagi, bisa ginagmay pero makatawang ka sa kayo. Yes. Kami yung lang ako ng mga talunnon ang pinabagay hindi na ito makuha ang kalambuan o mag-ija-ija nagaling makitaan negative dapat o positive ka kay kuwan di anigya sa itong lungsod ay sahay lagi kaning kuwan sa lungsod sakyan at politika maunang nakuha. Di mo na maayo guys, kanang nakuha ka. Di na utay dire, di na utay ito. Yan, ano. Ang mga nabuhat, yung negative. Kuminto lang yun. What utay mo yung mga matanong. Dapat, makinabangay ka. Kay sa kadausan na po na may obligasyon sa lungsod. Ilang kasig panaos o tabangan ka. Alang kung tabangan ang administrasyon alang mas kuat. Dagan pag mahimo basta mabinabangay. Pero mabinaog tayo wala tayo kuan guys. Wala tayo mahimo. Kaya sa mga itong mahimo nga. Kuan basta nagani kuan negative basta yung lahat ng kuan ang kuan guys lahit at pamaagi pero ang atong tumong usara ang kalambuan sa lungsod sa Matag. Dili na nato makuha o dili ta magtinabangay. Basta magtinabangay dahil ang maluhat alam sa atong lungsod. God bless to all Matalungan.